Maxman? Oo, si balita itong Maxman eh. Dahil sila patay, boss. Yan si Cards. Ano si Cards? Patay nila. Wag yapon. Susura. Ano eh? Hindi, tagikansi kaya po sila. Dagang sila. Usa rin ang kontra. Si Mga lagi, boss. Tayo pagkapalos, pagod boss. O, di makakuha na. Mga mahal nun kaya kung giyabangan niya. Huwag yung pagkapatay ni Cards. Wag sila, boss. Gas! Masukap kay gas daw to, boss. Kalma lang, boss. Di. Kaya magplano tag mayo sa akong tani pag buha si Cards. So kay Mayo, boss na. Yan muna, boss. Ano balik, boss. Wala pa si Cards, boss. So itong balik ko dito. So kay mga ayos ha? Sino na? Boss, at Mayo, boss. Ato tawag sila. Tinibig si boss. Uy na. Bukasan nila sila di eh. Ano kung kita nila ron? I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? Boss, ano yung pasuyan? Kubawa ba yung magpupuntagan mas, boss? Pwede no? Decision nila yun, kaya yata nyo eh. Sige na. Kana. Pwede, boss, ha? Oh, tara na tayo. Pwede, boss. Tara tayo, cheeser, boss. Boss, unsa na boss ay? Dagang bole ko sa. Wa kay tagag sa kusa. Mo na. Nga aging tawahan na eh. Sana na gini. Kala ko chance, boss. Okay. Bakit hard mo, boss? Na-depress ko, boss. Kilo. Huwag ka kasi buyab. Kaya ko sa chance, boss. Akong lumitan, boss. Kaya na kumpare. Kaya na chance. Ipatuloy to kamay. Ginaw. Yeah. Siguro ka, ganan ko kanang mabusog ka ba niya, malipay kasi mga kaon na. No, grabe siya. Nana, Hindi tigaga. kasi ko mabusog. Wala, hindi ko makaon. Oh, sige, kanang sabayon, hindi ka kaon. Sige, itani, Sige, liga. magkaon tanduhang. Sige. Boss, okay na, boss? Yata, sa katira, duha ka iggo na. Tagapan ka na. Nakakita, boss. Apo rin guys. Atuwa sila be, hapuna na eh. Okay, boss. Okay, lima, boss. Wala ka na balikon be. Okay, boss. Sige. Yeah, sir. Pila ka pupusto mo ka? Salang tira na ko usap. Sarong Ikaw, mo Gutom ka na. okay na lagi na ko. Busog na ko na. Sige, kanang usa lang, ma'am. Asa may taksi? Atal, taksi ah. Boss! Boss! Ay, may tao. Maglakaw na lang, koy. Kuha na rin ng kwarto. Kita ka naman nilaro ng pamilya? Nakita mo ko nila, boss? Nakita mo, boss, ha? Ano lang ka dali, ha? Ha? Ano lang kayo, lagpag-lang ka, ha? Ako ay mangita, ha? Pero aga. Ay, bisot ang kinain diri ko. Kangion ba? Wala at gugma ba? Digkon kayo. Dong, kita ka ng Ruben Pamela, dong? Nakita ka? Sa Ruben Box Pamela? Kita? Kamu sa likod rin, ah, marking rin, rin. Kung makita niyo mo sa ito, kaignan ko, ha? Sige na nga, lamat. Pagka may lobos, basta lang. Alam kong matibay ka, anak. Ruben si Pamela ba? Lakad ha? Dahil di ka lang sa eskwela natututo. Natututo ka rin sa buhay. Natututo kang gawin ang tama. Natututo kang patibayin ang loob. Hindi rin ako mang chicks na pita. Ibang klase ka, anak. Mang chicks ako. Ikaw
ay batang matibay, may tibay matuto sa buhay. Wala na pamilya ko. Ruben. But I don't really show you. Taga sali ka, ma'am? Yawa kailan niya? Oo ba? Pero ba lingkod, ma'am? Okay, ma'am. Okay lang. Ciao, wala niron. Ciao, wala niron. Pero, ucho ka kailan niya? Wala ko kayo na ano. Kailan ka na ako? Wala sad. Hawakan mo ang kamay ko nang mapagkaipin. Sali-sali. Oo. Pero tamang mayog. Kwento niya. Ato pa kita sila, Ruben. Wala na ako yung ako. Ha? Ano biyay, ay! Sige, salamat ka, ma'am, ha? Kay, nangita ba mong gogo? Ha? Tupa, boss. Para lang na kay. Gwapo yun ka. Magamit na ka, boss, ha? Sige lang kay, hindi ka pala sa dance. Wala mo mga sabog ko. Dito lang ka pinali sa black market. Ay, kung yatak mo dyan, ano mo, makaiko ka niya. Patubang ko, boss, na? Patubang ito, boss. Ano ko natakog ka? Awat ka na ito? Dahan ka. Lagi ko no. Ako ano ito? Asa lang ito sila? Kuya sa pangitaan, eh. Pagkaam sa akin, boss. Nabawanan ko. Sige na, Beto! Ako, naman. Kaupan mo na ito, eh. Hindi na, mas pangitaan ninyo. Ikaw ako ni boss. Pare, kita ka nang nagbuha ka pong babae ng date? No, sabi ka no, babae laki ka na. Babae laki na? Oo. Ano ka mayo mo tatong tuyan mo? Ayaw. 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 Kalmahay. Kapagbay ba? Kapagbay mo na! Ayaw, pre, kalmahay, pre, kalmahay, kalmahay. Kapagbay pa oh. Kalmahay kay. Ato rin. Parita na agoy. Kalmahay. Sige. Kunti lang. Okay, boss. Okay, boss. Usunod na ni mo? Ano ba? Tumboy mo na, boss. Tumboy. Tagay. Sige. Sa tray 8 bar ba? Oo. Ayos na, boss. Ay, oo, wag nag-sponsor. Kita mo. Problema na dito. Ate, problema rito sa kwan. Dito kaya tay.